Magandang umaga mga ka-Bicol Weather Update. Narito ang pinaka-latest weather update as of 5 AM, December 20, 2020. Lalo pang lumakas ang Bagyong Vicky. Ang lokasyon nito ay nasa 195 kilometers kanluran ng Puerto Princesa City, Palawan. Ito ay kumikilos pa kanluran Hilaga, kanluran, at may taglay na lakas na hangin umaabot sa 55 km per hour at pagbugsong umaabot sa 75 km per hour. Ngayong araw ay tuluyan na siyang lalabas ng Philippine Area of Responsibility. Dito naman sa Bicol region ay makakaranas tayo ng malalakas na pag-ulan dahil yan sa pinagsamang buntot ng cold front at Easterlies. Kaya asahan ang masungit na panahon. Kung may mga lakad kayo mga ka-Bicol Weather Update ay huwag kalimutang magdala ng payong. Manatiling nakatutok lamang para sa mga susunod na weather update at kung ikaw ay hindi pa nakaka-subscribe sa ating YouTube channel, pindutin mo lamang ang subscribe at notification bell para updated kayo lagi sa mga susunod na weather update. Maraming salamat po.